Ano, X yun? Uy, wala akong Ano pakigago. pa rin, gago? Yan dun yung bebe mo eh. Gago. High school pa naman yun eh. O, tara na. Anong bebe mo? Hindi, sino pa ako nun eh. Oh, shit! Okay, na-record na yan ha. Oy, sali ko sa vlog. Sali ko sa intro yan, intro yan. Sino pa ako nun? Sino pa ako nung nagano Oh, sa amin? John, may kawagasad ka. Alam mo na may kanta kaming bago sa Spotify. Title ay Nasane. Released just right now. So, stream it. Di ba? Stream it. Mga wala naman sila na pala. You know what I'm saying. Alam mo ba? Hindi ko alam. Alam mo ba? Hindi, seryoso, alam mo ba? Hindi ko nga alam. Na may bagong kanta kami dun sa Spotify. Nasane. Yung title. In all platforms, released just today, I think. So, yeah. Stream that shit, bruh. Di ba mga wala naman sila na pala. You know what I'm saying. Hi, what's up, Flex fam? What's up, Flex fam? Welcome to another What's video. up, Flex fam? So today's Friday, Today's Friday. the 9th of August 2019. August 19. Welcome to another Not video. August 19. August 2019. Oh, okay. 9th August of 2019. You dumb dumb. But yeah, today What's magano up, ako. Flex fam? This is your boy JM. You should follow me on Instagram. Lagyan mo na nilalagay yung Instagram mo sa mga vlogs ko, Hey eh, no? man, you don't even pin Pero it down nandito, on it, so like, oh, nilagay ko na dito ah. Oh, yun. Pero yeah, today I'm just gonna get my first tattoo. hold on. There you go. I'm gonna get my first tattoo. I'm gonna get my first There we tattoo sa Virginia. Nasa Virginia na kami ngayon. But yeah, like and share this video, subscribe pag bago ka dito. You know I was And gonna yeah, be a tattoo check the artist. new You fucking know I was song. gonna. Nag-request na po kami ng Uber. Is that it? Papunta na dito. In 1 minute. Awan ko kung nasan siya. At any rate, I'll pay. I'll do it on this. I don't. Ay, saan nandito na kami? Kita nyo ba kami? Nandito na kami. Ito na kami. I'm kinda nervous, bro. Wait, saan ba? Walang pagkain nandito eh. Ah, di ba? Is there something close to eat here? Why, you want to eat right now? No, like later. There's a lot right here. There's Popeyes, Peruvian I'll food, bet. Korean. I'm speaking Filipino, so don't feel weird or anything. Yeah, nandito na ako. Hindi yung artist. His Instagram is paintguy327, so follow him. Piniprint na yung tattoo ko ngayon, and we're gonna get into tattooing in like a minute. So yeah, update ko kayo. Tapos yung kaibigan ko bumibili ng pagkain because we're hungry. So you know, I'm kind of nervous to be honest. Yo, they said like if you get a first tattoo, you get addicted to something. For real? That's for real. Like, oh, hopefully I'm not gonna get addicted though. Alright, so these are the 4 designs, or 4 sizes. It'll be the biggest. Then going from here, here's smaller. Mga gawa o di ba mga wala naman sila na pala. You know what I'm saying. You know what I'm saying. You know what I'm saying. Tangin na mga feeling legit. Huwag na kayong mainggit. You know what I'm saying. You know what I'm saying. You know. Give me this shit, bro. Give me this. So tapos na po tapos na po lahat. Tapos na ako magpa-tattoo, ganon. Tapos na. At ngayon, pabalik na kami ng DC kasi I just wanna rest. Tapos siguro babalik ako dito kasi mag-hangout pa ako ng mga ibang kaibigan ko, yung ibang Pilipino dito sa Virginia. But I'm gonna just see. I'm not really sure. Mga around 5 pa siguro. Ngayon, mga around 3 pa. So, babalik ako siguro dito. Mga around 5 nga. Doors up. Step back to allow customers to exit. When you want to step out of the car. The large light. I'm gonna buy next time though. See you, man. Thank you. Destination, Mount Pleasant. The base fare, $2 for this bus. What's your name again, bro? Dominique. What is it? Dominique. Dominique. Mom reacting to my tattoos. There you go. Okay na? Okay na, diba? Di man hugaw. Parin ang uban. I told you, man.
So yeah guys, nandito na ako sa bahay. Yung kanina nakita niyong tao, yung nakaputi na item is rapper siya. So sisendan ko siya ng beats like ngayon siguro. And then babalik ako ng Virginia kasi maghangot nga ako ng mga kaibigan ko. Ay, ligo muna ako. Ay, papalis na ulit ako. 1 minute na lang yung bus. So kailangan ko magmamadali. So yeah. Tang inang yan. Paikot-ikot Basta. What the actual fuck was that? What's up, bro? So, Hi guys, so nandito na ako sa Virginia. Kasama ko ulit yung mga kaibigan ko. Nandito na. Gulat-gulatan lang tayo dito, man. So yeah, kikitain namin yung isang kaibigan din namin doon sa Chipotle. May burnik ang puta. Burnik. Araw, puta, kaya Golden hour, ah. Golden burat. Golden borat. Golden burat yung araw. San si? Yan o. Kami mo, kabukan yung Kain agad, Meren, gag. Okay, hangat na kami dito. Bablog ko na lang kayo. Putang ina, wala akong gagawin na eh. Like running around. I was panicking, but imagine sobrang lasing mo. Nasa utak mo lang nawawala kaibigan mo. Hindi nagre-reply. Hindi mo walang location. Nawala bigla. Iba may nasa bahay pala. so that's it. Bakit na kasi hindi kaya i-handle yung sarili nga puta. Sino mo dyan? No, I don't know. I don't know how I got home. I don't remember. Si Asha naka-13, ako naka-12. Ito siguro mga 7 lang. Yeah. Siya yung pinakaunang umayaw, siya pa yung pinakanalasing. Yeah. May na Humina na nga yung ano niya, hindi na siya big boy gago. Hindi niya na kaya uminom. Ganoon na siya ng gano'n sa amin. Hindi nga, dude. I thought it was fine, bro. Because like, literally, like, I'll be like, John, like, make sure you ask her before you go in. Siyempre, kakapkapan ka, kakausapin, kakalaban pa ticket mo. Sabi ko, if you don't ask her, you're not gonna get in. Pasok kami dalawa na Ashan. Okay, sa pool. Pasok kami, Alat, Jewel, pasok kami lahat. Pagdating kay John, sabi na, where's Jono? 20 minutes after, tinawagan ko. Pagtingin ko nasa labas, gago, nakaupo, hinahanap yung ticket. Sabi ko, bro, ano nangyari dito? I actually do not remember that. Kasi yun, pikit na yung mata niya, bro. Gano'n lang siya ng gano'n. Oh yeah. Gano'n lang siya ng, dude, he was having like, tinatwerk ka natin ng likuran mo. Baka mo naman. kilala mo kung sino? Si Maria Perla, Claire Heyman, I don't know if you know her. Fuck me. Hindi ako malas pangalan. Maria Perla, si Claire, tsaka si Lina. Oh, si Lina. Ikaw ang vlogger eh. Sama lang naman kami sa'yo eh. Junel! Oo. Ikaw eh. Pero maraming tao dito, like for real. I don't give a shit. Hindi mo naintindihan, di ba? Bla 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 bla. Oo. Yung mga putang ina nyo. Huwag yung puta sila ngayon eh. Tang ina lang. Putang ina, wala akong So, tinan mo tong balbaserong to. Diba? Tang ina yun, naka-telepono pa eh. Putang ina eh, ano? Ano? Tingin-tingin ka dyan. Ito nga pala, you know, xaje.music. Dito kami naghahangot kapag sa vlog, gusto namin kumain. Mga dancer to, gago. Ano masasabi niyo po? Masabi ko, hindi ko magets yung nangyayari, pero you know. Blok. Para mag-trip tayo ng mga restaurant to. Ang dami mga ganda pero ano, torpe ako eh. Mag-trip tayo basta sa restaurant, sa wala tayong order. Di order tayo sabay. Sabay wag na cancel. pala. Tara, ito, sa Matchbox oh. No. I changed my Dala mo mind. yung camera para medyo okay tayo. I changed my mind. Sa Matchbox maganda kasi talagang merong hostess. Uupo tayo nun. Loko lang to eh. Love trip to gagi. Loko. Ano, tara? Gusto ko si John magkasalita doon kasi trasher ka, di ba? Trash tower ka, di Trash ba? talker ka eh. O, game. O, tara. O, ba topics tayo? Batopics. Topics! Bruh. Oh shit. Ano ba topics? Ay. Pag panalo ako, ikaw. Pag talo ka, ikaw pa rin. Topics. Up to one lang ha. Narinig yung sinabi ko, di ba? Okay. Bato, topics. Okay, tara na. O, ikaw pa rin. Tara na. Fuck. Fuck. Okay, so, So, plano to nila mangloko ng mga ano, waitress. Ewan ko ba kung totoo ba ang gagawin nila. Sama ko.
Sama mo daw, oh. Ano ba gagawin talaga natin? Magloloko lang? Gagawin natin, si John na bahala kasi trash Okay. siya to. Kidding, hiccup table mo 5. So, ibo tayo, sabay relax tayo, sabay 7-Eleven man. Oh my, forget it. No, walang problema. Ay, maganda. Oh shit, is that Gago. Never. Fuck. Off. Let's go, let's go. Bakit? Bakit? Lalaki niya yun. Ang daming Asian dito. Ano, Aegis yun? Uy, wala akong Kaya pa rin, gago. Yan dun yung bebe mo eh. Gago. High school pa naman yun eh. O, tara na. Anong bebe Hindi, mo? sino pa ako nun eh. Oh shit! Okay, na-record na yan ha. Oy, sali ko sa vlog. Sali ko sa Gago. intro yan. Sino pa ako? Sino pa ako nung Oh, nagano Oh, sa... John, may kawagasan ka. Talaga? Para lang ha. Upo, order, alis. Ba't ang kawat? Sino pa lang naman ah? Kaya kabati naman doon, nagiginig siya bro. Ba't kinakabahan tol? Sino Hindi ako kinakabahan, dude. Ayoko lang makita yung mga ganong itsura, diba? Kasi hindi ko sila ako sa school. Sa labas lang ng school. Saan ba sa man to ah? Ikaw, trabaho si Gago eh. Baka majulat. Bye, pasok ka niyan sa ano. gagawin niya? So, ito nga pala oh. Tropa ko si Joshua. Tropa ko si Jetro. Ako si Jetro. Tropa si Chino. Papasok kami, ang gagawin namin, papasok kami. Nakikita ba natin yung tropa natin si John nandun sa loob? Wala, naka-trasher yan ha. Trasher, naka ano pa yan, dog tag pa yan doon. Naka-dog chain, Gago. Dog chain pala. Papasok kami, kung kami table, order kami, alis kami. Ganun lang. Yun lang, dito na ako nakain. Ganun dito sa Amerika. Lokohan lang ano. Lokohan lang kasi wala kayong magawa eh. Di po talaga kami mag-order. Ewan ko sa mga taong to. Wala akong pera para sa ditong mga putang inang resto na to. Putang ina, likod to ah. Patapon na ata tayo. Exit sa to ah. Oh God. Alam ata nila niloloko natin sila. Tayo na lalakar natin ng balik, gago. Ano kaya naga mamaya? Gago ito yung orderin niya. Diba? Panalo ako, ikaw papasok. Panalo ka, ikaw pa rin papasok. Ano mo yan? Hey, hello. We're doing just fine. Just fine. Welcome to Matchbox. You have dined here before? No. My name is Ruth. If you have any questions, let me know. Sure. Sure. We got a lot of good stuff. Pizza, salad, burgers. They're all really good. Bet. Can I start you guys off with something to drink? I'll just get a water, thank you. Yeah, water for all of us, I think. H2O sounds good. All right. I'll have that right out, okay? Thank you. Doon, magsisiyara ako. Siya ako, bahala kayo dyan. Magsisiyara ako. Nerve-wrack, pre. Parang sobrang sama nung pakiramdam ko right now. Pero okay lang. Tol, nagtatrabaho yun, man. Nagtatrabaho. Bad trip yung gawin, ganyan ako. Mga bad trip ako. Tubig lang in order. Gago. Tubig lang in order. I don't have money. Wala lang akong pera eh. Walang tip. Hindi walang tip. Hindi jacket po, hindi Hindi ka magulat. Ben mo gago. Thank you. Okay, fuck. Okay. You're right. Okay. Do you have any questions? Not really. We're still deciding what to pick. Thank you. We don't know yet if we can afford it. Tangina, alis na ako, putang ina. So unfortunately, we don't have anything. So we can't really afford that much on the menu. So Hindi mo na ano yun. because we haven't checked out the menu outside. Are you ready to order or no? No, unfortunately not. I'm really sorry. Yeah, no worries. Yes, boy. I can get these out of your way. Yeah. We're really sorry. You don't have to apologize to me. You guys finished the water? Here you go. The water was good though, by the way. Let's go. Sabi na tayo, baka i-report tayo ng Next manager. ano naman? Ano sunod natin? Alis na ako. Alis na. Ayan, alis na kami. Napahiya na tuloy.
Yan na, paalis na yung mga artista. Tang-inang yan. Yang hiya. Traffic, looking for my chapstick. Big Star Patrick, haircut look like. Tan, tan, tan. Tan, tan, tan. Ano sumba ka? Oh, may mga laro pa din dito. Jonah, pag na shot ko. Private property to actually. Private property yan ah. Pero mga bad boys kami eh. Girls like bad boys, so yan oh. Dito lang kami, chill. Not gonna lie. Not gonna lie, like it's kind of far, bro. bro. Yeah. Made that shit. Oh. Doon sa dyan, masarap mag-picture o punta dyan, no? Thumbnail. Ano? Dito. Para sa yan. Dulo sa ibabaw ng table. Ibabaw ng table. Oh, almost made that shit, bro. Alright, one last try, bro. Last try. We're boys. Oh, that's a miss. Who's gonna get kicked out right now? Us. Stiff arm, a jit to give my lip balm. Traffic, looking for my chapstick. Big Star Patrick, haircut look like Brad Pitt. 5-star. Tayo namin, pre. Ayos din ano? Naka-boring din though. Like, if you go here like almost like every weekend or every day, naka-boring. Good yung, ganda yung vibe. Daan tao eh. Ayaw ko dun sa baba, ang ingay. Clap dito, sa lens. Ay, boy. Wala yan, janitor lang yan eh. Nampak yan. Pag sinita niya tayo. Ay gago, gusto mag-picture tayo. Diyan mo lagay yung camera. Johnski. Dami kasi Instagram nito eh. Underscore JONNOS. Yung totoo mo Instagram ha, That's my real Instagram. Underscore. JONNOS. Okay, Jonas. Gotcha, bro. Kaya, Jonos, baby. Tangina mo. Shake pa flex. pare. Sarap to, parang ano pang music video eh, no? Wala. I'm Sander. Sak na. I'm Sage. Batang may Netflix. Sage, bye-bye daw. Uy Sage, di ba nag-flex ka ng Netflix? Yeah, sponsored. Sponsored to. Kakabero lang sarili ko. Oh! I'm gonna make this one. Masok? Masok. Are you for real, bro? Sage, batang flex. Are you for real, bro? Just open the fucking thing. Balay mo, kailangan. Paano man nagpa-parkour kami? Parkour! Sage, bagong utong flex. Anong sama ng flex? Try. Let's subok. Baka nandun si, ano? May penny kayo? Ito ako si Penis. Paano yan? Kakabero lang sarili ko. Penis, Ilang Penis. pa sarili ko. Sa mga inananamiyat. Hindi ko alam yung lyrics. Kailan natayo to masaya? Natayo siya, search na 1994. So, ito nga pala yung True Food. True Food Kitchen. True Food Kitchen, yung mga pagkain ito, sobrang totoo. Katotohanan na kinakain dyan. Yung ibang yan, mga pangit yan eh. Ito, mga false. True or false to true false. Okay, umalis kami sa rooftop. Ewan ko kung saan kami pupunta ulit. Sabi niyo, ganitoin ko, di ba? Yan, taas yan. Yun, mga putang ina. Ganyan lang dapat mataas. Ganyan lang mataas lang, pero relax dapat mo. No? Yan, ganyan lang. Tandaan niyo yung pagmumukan to ha. Ganito lang. Nasa Divisoria kami ngayon. Yung bawang Divisoria. Mukha niya. Mga 2 hours, sabog kami lahat. Yung mukhang to, pulang-pula to mamaya. Popost ko to sa snippet eh, yung parang trailer ng video. Snippet vlog. Ayan ba simula niyan? Sage about Yan to ba simula? flex. Alam niyo ba? Tangin. Alam niyo ba? May bagong kanta kami sa Spotify pero nasa yun yung title. Ano tayo? Oy, i-follow niyo ako Tayo ko ha. muna kanta, tayong like. Ay, yung sabi ko sa'yo, di ba kanina? Kaya nga, sabi ko. Sabi mo rin, gago. Sinabi ko rin yun eh. Sinabi ko rin eh. Oo, di ba? Ay, gago, sinabi natin lahat. Ang ingay natin na kumakain yung tao dun, no? Oy, ano, Sage tayo eh. Sage about to Si flex Doglish yan. na lang kami, papasok mo Doglish. Tangin lang, ingay natin talaga, men puta. Pressure mo eh, no? Pressure eh. Ito.
Ayos yan, tol. Bago ang flow. Lagi may natambay. Ewan ko talaga saan kami pumunta, man. Like, you know. Rooftop na naman ulit. Take ng pictures, take ng thumbnail. Yun puta, you know. Sa mga gawa o di ba mga wala naman sila na pala. You know what I'm saying. You know what I'm saying. You know what I'm saying. Tangina mga feeling legit, huwag na kayong mainggit.